Hello mga Inyans, no? Andito pa rin tayo sa may Superbike, no? Lingayen Tutod, Pangasinan. Inyans, i-vlog ko lang naman ito, available motorcycle dito sa loob, no? Karami Inyans, no? Samahan niyo ako. Yung ano nila, available sa ngayon, yung repo nila, yan, Honda, kulay itim, tsaka kulay pula, Honda TNX. Tapos Smash, no? Honda, tapos Honda Click. Tapos Mio Gear, meron silang ano na Mio Gear, meron silang repo. Ayan. Tapos may yan available dito yung 50th anniversary ng Honda Beat. Ito dito sa gitna. Ayan. Tapos yung version 3 ng Honda Click available din dito. Tapos ito naman yung Honda Click din. Nakabalot pa yan. Ayan. Version 3 din yan. Tapos din yan sa yung YTS available doon. Saka yung Barako. Ayan. Tapos dito mga yan sa available dito yung EDV color red. Tapos yung NMAX na mint green. Tapos yung NMAX na kulay black. Din dito sa side mga Inyans, no, meron available yung Suzuki Rider, tapos yung Mio na kulay pink, tapos Mio color blue, tapos Mio i125 color black, tapos yung Mio Gear dito rin, tapos yung color black ng Mio mga Inyans, tapos yung Smash, no, ayan, Suzuki Smash available dito, tapos yung Rider dun sa dulo. Ayan. Tapos dito sa kita mga Inyans, no, available dito yung ADB kulay white, no. Tapos NMAX na kulay black. Yan. Tapos dun sa dulo is available yung PCX. Yan. Kulay white at super color black. At color red na Honda Click version. I-means no, yung ano sa harap ay sa dyan, sa harap natin. Mag-inquire ko nyo minions, no? Dyan sila. Pwede assist. And minions. Mamaya na dito Superbike Tunton Lingayen Pangasinan, no? Barangay Tunton. Available mo motorcycle dito mga Inyans, no? Okay mga Inyans, no? Salamat sa panonood. God bless you, more power. Keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyans.